Dead on the spot ang isang 40 anyos na babae matapos masagasaan at takasan ng hindi pa matukoy na sasakyan sa Legazpi City. Nangyarang insidente hating gabi ng Hulyo 30 sa Barangay Bigaan ng naturang lungsod. Ayon sa Legazpi City Police, isang residente ang nagbigay impormasyon sa mga rumorondang pulis sa lugar at nadatnan ang nakahandusay na lasog-lasog na katawan ng babae na putol pa ang paa. Nananawagan ng pulisya sa publiko na may nalalamang impormasyon sa driver o sasakyang nakasagasa sa biktima na makipagtulungan sa mga autoridad. Nagpapatuloy din ang investigasyon at backtracking ng mga autoridad sa ikalulutas ng insidente. Panawagan na lang po natin sa sino mang individual na nakakita na pwede po siyang magbigay sa atin ng impormasyon para makatulong sa biktima. Or yung baka meron pong magandang kalooban yung nakabangga dahil aksidente po yung pangyayari, pwede po siyang personal na magipag-ugnayan sa amin hipatura sa pulisya para naman mabigyan natin ng tulong yung kanyang naging biktima.